Hello mga kulungoon! Yes, I'm here again. So mga kulungoon, this is my first time na mag-purchase ako ng Aqua Flask. Aqua Flask. So, Aqua Flask. So, nag-purchase ako sa Shopee. So, nainganyo kasi ako kasi nag-ano sila may promo, flash sale. So, pinindot ko agad yung flash sale kasi nawinda ako ang sobrang mura ses. Yes, sobrang mura mga beshi. So nagtataka kayo bakit ako nagtatagalog? Kasi alam mo na, marami din tayong mga viewers. Shout out sa mga viewers natin from Manila City. Chares. So di natin magpadugay. Huwag na nating patagalin pa. So, i-unboxing na natin mga kulungoon ang Aqua Flash. So tanaw kung titingnan natin kung gaano ka legit ang Aqua Flash from Shopee. So nabili ko siya is only 350. Di ba kadalasang Aqua Flash ay umaabot sa tawag doon 900 something, 1.2 yung original, di ba? So hindi tayo makakabili ng ganyan. So doon tayo sa flash sale. So I'm so excited. Pero parang nag-wonder ako bakit ganito ba kaliit yung, siguro maliit lang to na Aqua Flash. Kasi ano lang bili ko nito ay 350 plus shipping fee pa 135. So okay lang. Maliit siya pero okay lang. Walang problema. So mga kulungoon, bubuksan na natin ang Aqua Flask. I'm so excited. I'm so excited mga kulungoon. So thank you pala Flash Express ha. Ang bilis talaga dumating ng mga parcel niyo mga kulungoon. Pag Flash Expert. Flash Express. Mag-Flash Express na kayo ses mga kulungoon. So thank you so much. Ang bilis ng parcel niyo. So I'm so proud of myself na nakapag-purchase ako nito kasi alam mo, mahal talaga ang Aqua Flash. So nagpapasalamat ako sa Shopee kasi nga meron silang tinatawag na flash sale. So inabangan ko talaga to besh mga kulungoon kasi gusto ko talaga magkaroon ng Aqua Flash. So pero ang disadvantage lang hindi siya gaano kalaki no. Di ba kadalas yung Aqua Flash is hanggang ganito. Ito parang cellphone ang style. Parang cellphone lang ang ano niya. So yun na. I'm so excited. Ayoko manood. Ayoko parang Tagalog ko. Tagalog ka na ba? Ayoko manood mga kulungoon. Baka nagugulat ako. Oh my God! This is it! This is it. Aqua Flash! Ikaw na ba to? Ba? Ay, ano ingon? My God! Simbak ko! Uy! Hala, kalain! Aqua Plus utin-ut. Yawa! Ay, wow! Utin-utin! Hala! Hala, katsaka! Uy, katsaka, ani! Unsa ni? Bakos! Yawa ka, Shopee! Ang ina! Hala, mulihok pa, giatay! Uy, simbak ko, mo-vibrate siya! Yung si pagtuunin mo sa ko, burikat! Yawa ka, Shopee! Mag-feedback ko sa inyo ron, pataka-taka na mo pa-order sa kuha. Ay hatag mga parcel. Buang man ni sila, uy. Flash Express akong order ang gawas. Ang gipadala kuan, Flash Express utin-utin. Buisit ka, animal ka, Shopee. Yawa. Buisit.